1, 2, 3. Hello! Hello! Sabay-sabay nga! 1, 2, 3, go! Hello! Hello! Okay, so galing kami sa Nepo Mall. Thank you Robinson Supermarket for letting us, shoot some vids. She's driving, guys. So, nakabili na kami ng goods! Okay, so dahil naisip namin na nagkakaroon nga ng panic dito sa Pilipinas, so makikisama kami sa sa trend in a good way, yung pagpupuksa ng coronavirus. Hindi naman sa trend. It's not a trend. But you know, It's not a good trend, but not we're gonna help. everybody can really afford. Yeah. Not everybody can really afford a hygiene kit. So, kami ng hygiene kit para sa kanila. Ayun, papakita na namin sa inyo yung mga binili namin. Okay, first, ano yan? Napkin. Wet wipes. Wet wipes, guys. Baliktad. Safeguard. Yes. Mouthwash. Para fresh breath. Additional pa, guys. Let us help save Mother Earth. Eco bag. No to plastics. Wow. No to plastic. Bawal ang Okay. plastic. Ayan, kailangan Eco namin ng bag. tote bag. Dito namin nilalagay yung Yeah. hygiene. At saka gusto lang din namin i-congratulate ang Robinson kasi they're not using plastics anymore. They're using this brown paper bag. Kami po ay mga students from ABCom 2A of Angeles University Foundation. Kuya, may tatanong kami. Okay, so dahil nanonood naman po kayo ng balita, di ba? Eh, ano po yung tawag sa virus na lumalaganap po? Hindi lang po dito sa Pilipinas, pero sa buong mundo po. Kuya, sama ka na. Kasama ka dito. NCOV. Oh, yun po, NCOV. So, aware naman po si Kuya. So, Kuya, palagay niyo po, paano po natin mag-prevent? I mean, paano po natin may iwasan ang NCOV? So, tamang pag-ubis mo po na yung Bukas na kamay. kayo ng cancer. Okay, kayo. Kuya, dahil dyan, meron kaming ibibigay sa inyo na... Tada! Tada! Yeah! It's from us. Okay. So, Kuya, pwede mo malaman kung ano po pangalan? John Carlo. John Carlo. Hi tayo sa... Thank you sa kuya. Yay! Thank you po. Vincent. Kuya Vincent. So, hi na tayo sa camera sa Hi. mga fans. May gusto mo ba kayong batiin dyan? Wala naman. Girlfriend? Wala. Wala man. So, katulad din ng Kuya, ano po ang tawag sa virus na lumalaganap po dito po sa Pilipinas? Actually, hindi sa Pilipinas, sa buong So, coronavirus po. coronavirus. O sige, saang bansa nagmula? China, kuya, China. Sa China. China ba? Ayan, China. Pero Kuya, ano po ang alam ninyong paraan para maiwasan natin ang NCOV? Siguro, mag-mask na lang siguro. Mag-mask, Tapos, yun, alcohol na siguro sa kamay. alcohol. At dahil dyan, nasagot mo ng tama ang aming mga tanong, meron kaming ibibigay na hygiene kit! Para po labanan natin yung virus Sa kasi atin natin. kasi alam naman po namin na everyday iba't ibang tao po yung Thank you. Thank you po!
Nasa rin, hindi ayaw na ito. Sino mo gusto nyo batiin? Binabati ko si Mario Rivera.